Hello mga kamatik, magandang hapon sa inyo. Biglang umulan mga kamatik, kaya medyo dumilim ang paligid. Ngayon mga kamatik, nagbiyak na naman tayo ng transmission, automatic transmission ng Honda Civic. Mga kamatik, 2 araw lang akong nawala sa aming shop o talyer. Dumating ang maraming mga gagawin. Tambak na ngayon mga kamatik, kaya ito simula kaninang umaga nagbuo tayo ng isa hanggang ngayong hapon. Ito naman natin binubuksan itong Honda Civic na ito. Ang issue nito mga kamatik ay wala ito siyang overdrive na naman, at medyo tumutulo pa yung langis sa pinaka gitna sa may main drive. So wheel seal na yon. So mga kamatik ay in-order na ito ang ating mga piyesa nito, mga o-ring at saka ito mga piston sa likod. Kaya maya lamang ay pwede na natin itong i-assemble pagkatapos mahugasan na lang ito, dahil bilisan natin ang trabaho kasi tambak ng mga kamatik. So ganun na nga mga kamatik. Magandang araw ulit sa inyo at maraming salamat sa inyong pagsubaybay.